Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, Aaron. And me, Elaine. At sa episode na to, ang i-review naman namin ay ang 2021 Chang'an CS75 Plus. Ano, ready ka na? Oo naman, always ready. Tara na! Magpasalamat din tayo sa Chang'an Alabang sa pagpapahiram nila sa atin ng sasakyan. Ang makina nito ay 1.5-liter turbocharged gasoline direct injection engine. May maximum power ito na 178 PS at 5,500 RPM at may maximum torque naman na 265 Nm at 1,450 to 4,500 RPM. Ang transmission nito ay 6-speed automatic. Unang tingin mo pa lang sa sasakyan na to, akala mo multi-million pesos ang presyo nito. Pero, affordable na crossover pala to. Ang daming ganap ng sasakyan na to, fashionista ang dating. Bumagay ang pinaghalong sporty at premium looks. Sa hood pa lang, ang dami nang nangyari. May main bulge sa gitna at flaring sa side. LED projector with manual leveling ang headlamps. LED strip naman ang daytime running lights. Papunta sa gitna, naging chrome strip patuloy sa kabila. 3 glass cuts naman ang signal lights. Ang grille, napakalaki. May mga criss-cross lines na may mga black jewel sa gitna. Sa ilalim naman ng emblem, may camera. Yung case ng fog lamp, may pa-butterfly effect. May air vent design na kapareho ng design ng grille. May red line accent din at halogen ang fog lamps. Ang bumper naman may horizontal lines at water drop design sa sides. Sa side ang haba niya, mahaba ang hood at sloping ang roof sa likod. Lahat ng design ng front end kita mo dito sa side. Yung side naman ng headlamps may line papunta dito sa ibabaw ng carbon fiber design insert. May letter S pa na kulay pula. Sa ibaba naman ito, nag-create din siya ng line papunta naman sa tail lamps. Minimal lang ang chrome accents. Meron lang sa ibabaw ng bintana, sa ibabaw ng door handles at sa side mirror. May turning signal light at parehong may camera. Heated din ang side mirror. May roof rails, matte black ang side molding at may red line accent sa baba. Two-tone ang mugs na mukhang metal bars ang design. Naka 4-wheel disc brake din siya. Ang size ng gulong 225/60 R18. Ang minimum ground clearance naman ay 190 mm. Ang likod hindi magpapatalo sa unahan. Simulan natin sa carbon fiber design ng spoiler. Meron itong 2 pins para sa third brake light. Meron din siyang hump dito kaya mukhang extended sa likod. At ang piece de resistance ay ang taillights. Mukhang apoy, merong LED strip na pabuka at extended sa side. Yung ibaba, arrow design na mukhang lava whip. Yung gitna, brake lights. Itong itaas naman, ito yung nagiging signal light din. Sa bumper, andito magkabilaan may reflectors, LED na reverse light at LED na fog lamps. May piano black finish din at pinagmukha nilang malaki yung exhaust. Shark fin ang antena, may defogger, wiper, reverse camera at 4 na parking sensors din. Kung gusto nyo naman na mga maasinsin ng car reviews, mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami niyan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyo ipa-review, i-comment nyo na yan ha. Malamang excited na kayong makita ang loob nito, di ba? Pero wait lang, tingnan niyo muna to. Ito ang susi ng CS75. Sa likod, meron lang siyang emblem ng Chang'an, tapos nabubukas siya para makita mo ang physical key at baterya. Sa unahan naman, meron siyang unlock button, lock button, remote start, at pangbukas ng tailgate. Pero keyless entry naman to. Oh, don't forget ha, visit our website www.rit-ridingintandem.com. Oh, ito na.
Hanep, na-inlove ako sa interior pulang-pula. Kayo, anong masasabi nyo? Sige nga, comment sa baba. Ngayon, bago tayo mag-space test, ang adjustment ng manibela nito, tilt and telescopic. Ang upuan naman natin, electronic lahat ng adjustment. Pwede siyang iabante, atras, recline yung sandalan, at saka meron din siyang seat height adjustment. Ngayon, 5'8 ako ang tuhod ko, isang fist, saktong-sakto. Ang headroom ko naman, mga kalahating dangkal. Check naman natin sa second row seats. 5'8 ako pero tingnan nyo tong legroom ko. Isang fist, dalawang fist, at may sobra pang konti. Sangka pa. Ang headroom naman natin, medyo mas maliit ng konti kaysa sa unahan, pero kasyang-kasya pa rin naman ako. Check naman natin kung anong kakasya dun sa likod. Grabe, ang laki ng space nito. Kasyang-kasya kahit yung golf bag mo, pati yung gamit ng buong pamilya nyo. Pero kung kailangan nyo ng more space, meron pang paraan para dyan. Teka, tingnan nyo to. Grabe, napakalaki talaga ng space. Parang kasya na nga yata tao dito Testingin nga natin. Engineer Marco. Oh, grabe! Ang luwag nito! 5'7 ang height ko! Kasyang-kasya! Watch out na rin kayo sa Facebook namin, RIT Riding in Tandem. Every Friday, 8 PM, meron kaming exclusive videos. Siyempre, subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Engineer Marco, RIT. Good night! It's Kaliko time! Simulan natin sa ceiling. Ang ceiling nito, meron tayong panoramic sunroof na nagbubukas hanggang likod. Hanep, sosyal na sosyal Sa bandang gitna nito, ito yung switch natin ng bukasan nga nitong panoramic na sunroof. Sa bandang left side niya, ito yung bukasan at saka sarahan ng sunshade. Tapos sa bandang unahan, meron tayong individual lights sa left at right side. Sa bandang right side naman, ito yung pang door na ilaw natin at saka pag-on ng lights. Ang rear view mirror naman natin, meron siyang night and day switch. Ang visors natin, parehong merong salamin, kaso pareho ring walang ilaw. Ang sidings natin, grabe, oh my goodness talaga. Ang ibabaw niya, soft touch na plastic. Sa bandang baba niya, meron siyang parang brushed metal look na may shining, shimmering, splendid. Sa baba nito, meron pang chrome accents na tuloy-tuloy hanggang dito sa bukasan natin ng pinto. Sa baba ulit, ito, puro malalambot, padded leather na kulay pula, napakaangas. Napakalambot din sa siko. Ang mga controls natin, hindi siya ordinaryo. Meron siyang black na plastic sa gitna, pero may mga silver accents siya sa mga tips. Solid na solid din pindutin. Nandito na rin ang ating pindutan ng power folding side mirrors at adjustment ng side mirrors. Sa bandang ilalim, meron tayong bottle holder at saka compartment sa gilid. Ang manibela natin, leather wrap siya at malambot din. Ang mga stitchings natin black, medyo manipis yung tahi, pero okay lang naman. Meron tayong piano black finish, meron tayong mga chrome accent sa mga paligid. Sa left side, ito yung ating cruise control. Sa right naman, ito yung controls natin ng infotainment system at Bluetooth function ng cellphone. Ang instrument cluster, ito kakaiba. Meron siyang 7-inch na screen sa gitna. Tapos sa left side niya, meron tayong temperature gauge. Sa right side naman, nandito yung gasoline gauge natin. At ito na, ang star of the center. Teka, hindi. Ito naman ang center of attraction. Ang ating dashboard. Kala mo work of art. Pakala mo sculptured. Grabe. Unang mapapansin nyo dito, driver-centric siya. So lahat ng controls natin, yung screen natin, yung aircon natin, lahat siya medyo naka-point sa akin sa driver. So syempre, VIP feeling ang driver dito. Soft touch yung ating mga plastic sa ibabaw. Ito naman ang gitnang-gitna ng ating dashboard, ang ating infotainment system. Ang ating infotainment system ay 12 inches. Wala man tayong Android Auto o Apple CarPlay, meron naman siyang Car Auto na imi-mirror niya yung cellphone mo. Kailangan mo nga lang ng wire tapos iko-connecta mo dito via USB. Ida-download mo lang yung app sa cellphone mo. Karamihan din ng mga controls natin dito sa loob, makokontrol mo rin dito sa infotainment system. Hindi lang to radyo. Pati aircon mo, pwede mong kontrolin dito. Pati mga controls nito, ng mga panoramic sunroof mo, pwede mong i-control dito. At hindi lang yan. Pati yung mga driving modes, pwede mong baguhin dito. Yung eco at saka sports mode, pwede. Pati yung lambot ng steering wheel mo, pwede mo rin baguhin dito sa infotainment system.
Galing, di ba? Sa baba ng ating infotainment system, ito na yung metallic accent ulit natin na shining, shimmering, splendid. Napakaganda ng mga aircon vents, no? Bakal-bakal. Yung mismong vent pa niya, kasama sa design. Parang nagkaroon siya ng curve papunta dun sa isa pang aircon na karugtong din niya, pati dito sa left side. Na bumagay din sa mga chrome natin sa pinto. Napakaganda talaga. Sa baba nito, ito, mga touchscreen, yung mga controls natin ng aircon. Sa baba naman natin, andito yung USB natin, power supply, at may additional compartment sa gitna. Sa baba naman ng ating shining, shimmering, splendid, meron tayong leather wrap dito na kulay pula. Bagay na bagay sa sidings, sa upuan, basta napakaganda. Type na type ko to. Pero syempre, personal taste ko yun. Kayo, ano ba palagay nyo? Sige nga, comment below. Ang bukasan naman ng glove compartment natin, dipindot lang. You know? Tapos dahan-dahan din siyang bumabagsak. Ito namang mismong center console natin, tuloy-tuloy pa rin yung ating brushed metallic shining shimmering look. Andito yung ating shift stick na malapad, saktong-sakto sa kamay ko, at ang pindutan niya nandito sa left side. Meron siyang park, reverse, neutral drive, at meron din siyang manual mode dito. Sa baba naman nito, ito yung ating electronic parking brake, at sa baba ulit nito, ito na rin yung isang control pa ng ating driving mode. So pwede dito, pwede pa rin sa infotainment system. Turn mo lang siya left or right. Ito yung auto stop function at saka 360 camera. Sa right side, meron tayong dalawang cup holders dito. Sa bandang gitna, ito, ang lambot din ng ating center console. At ang pindutan niya ay, sa gitna, tapos bumubukas siya sa ibabaw. Katamtaman lang yung laki ng compartment natin sa loob, pero malalim siya. Sa loob niya, meron din tayong blower ng aircon, kaya pwedeng lumamig din ang iyong drinks dito. Ang upuan naman natin, napakaganda ng upholstery. Hindi ito pang mumurahing sasakyan, promise. Napakaganda, mukhang pang mamahalin talaga. Nakayakap sa'yo, komportable. Meron siyang plain leather, merong dotted leather. Simple yung design niya na napakaganda talagang tingnan. Dito sa second row seats, daling-dali pa rin tayo ng panoramic sunroof. Ayos! Meron tayong handle dito, magkabila. Meron din tayong ilaw, magkabila. Meron din tayong pocket sa likod ng mga upuan, magkabila. Meron tayong aircon vents. Meron tayong USB port. Meron pa tayong additional compartment sa ilalim. Meron din tayong ISOFIX tethers at center armrest. Kaso wala tayong cup holders. Check naman natin sa likod kung ano meron doon. Dito sa likod, meron siyang ilaw sa driver's side. Tapos ang dami niyang sabitan. Meron pa siyang additional compartment dito sa left tsaka sa right side. May provision din siya para sa tonneau cover. Ito. Sa ilalim naman nito, meron tayong mga lalagyan ng tools. Yan, marami. Dito, doon, pati sa mga gilid. Sa ilalim naman nito, meron tayong spare tire. Ang spare tire nga lang natin, donut lang. At ngayon, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Ano, game? Game na ako! O tara, let's go! Yun, una pa lang, pag-change ng lane natin, napakalambot ng manibela. Yun, sobrang lambot ng manibela. Pero ito, matitigasan mo to kung gusto mo ng matigas. Kasi ma-change mo dyan sa infotainment system. Pero sa akin kasi, pasok na to. Okay na yan. Mamaya, sige, try ko pa rin yung matigas-tigas. Yun, may hams tayong diniretso. Napakaganda rin ng suspension. Normal driving, shifting niya, pakiramdaman natin. Wala, yung shifting niya sobrang suwabe. Hindi ko alam kung kailan nag-shift. I have no idea. Basta suwabe. Ang braking naman natin, try natin. Sobrang suwabe rin ng braking natin. Oo. Ang ganda ng braking, sobrang suwabe. At saka malakas. I can feel this. Yung leather kasi, ang sarap sa kamay, ang sarap sa siko, sa upuan. Ayan ang gandang ihadhad nung siko ko dito sa gilid, Nakahadhad ka naman dyan. Yan. So ngayon, lakasan ko lang ng konti yung ating tapak sa gasolina. Ang suwabe talaga. Kahit uphill natin hindi masyadong ramdam. Ngayon, try ko lang yung eco mode. Okay, naka-eco mode na tayo.
Sobrang swabe ng eco mode natin. Ang tahimik ng makina niya pagka sa city driving na ganito, ang nararamdaman ko lang actually yung konting road noise lang. Yun lang yung nararamdaman ko. Pero yung engine, wala. Ngayon, itry naman natin ang sports mode. Ganda ng response. Ngayon, nagko-cornering tayo. Ang lupit din ng ng kapit ng gulong natin sa kalsada. Mas exciting yung sports mode. May body roll siya, nararamdaman ko may body roll. Siguro yun na lang talaga yung trade-off natin sa magandang suspension kasi malambot yung suspension niya. Kaya ramdam ko talaga yung body roll. Pero sa straight line, maganda, exciting. Pwedeng-pwede na yung bilis nito. 1.5 liter pero malakas din siya, malakas. Hindi siya sports car level pa rin ha. Pero hindi ka mabibitin dito. Kahit overtake ka, hindi ka mabibitin. Ito, from 0. 1, 2, 3. Okay. Okay, so yun lang, napansin ko pala. Pag from stop, may konting lag siya sa simula. Pero pag rolling kasi, konting-konti lang yung lag niya pagka rolling. Yun lang talaga pagka from stop siguro kasi mabigat din yung katawan eh. Pero konting-konti lang, okay na. Ang steering kasi nito, napapalitan din ng tigas. Ngayon, palitan natin ng tigas. Ayan, lagay natin ngayon yung steering assist mode sa standard. Mas tumigas siya ng konti, so merong mga ibang may type ng ganito. Pero ako, gusto ko talaga yung malambot. Pero ngayon, lagay lang natin sa heavy. Para lang masabing na testing natin. Mas direct yung feel nung heavy. Para sa akin kasi, parang mas bagay sa kanya dito sa suspension niya. Mas bagay yung light lang. Yung body roll mo kasi, nararamdaman mo. Kaya kahit sharp yung steering mo, tas yung body roll mo naman, medyo ramdam. So kung ako, i-light mo na lang para easy driving ka na lang. Huwag na nating ilagay sa hard. Lagay na natin sa light. So para sa akin, ang best mode nito, standard, tapos nakalagay sa steering assist na light. Yan, para magaan lang yung manibela mo, komportable ka sa steering, yung suspension mo rin, malambot, kahit lubak-lubak, kayang-kaya niyang isoak yung mga bumps ng kalsada. Ngayon naman, testing natin ang turning radius. Tingnan natin kung gaano kalaki. Malaking sasakyan to. So mga isa, dalawa, sobra sa dalawa, mga 2.25, mga ganun, 2.3. So medyo malaki siya, pero acceptable naman dahil nga napakalaki rin naman itong sasakyan ito, malapad at napakahaba. Ngayon try naman natin yung manual mode. Okay. Ang napansin ko sa kanya, yung shifting niya, pagkapataas, maganda, mabilis. Ang bilis niyang kumarga. Pero yung downshifting niya naman, medyo mahina yung engine braking. Pero meron pa rin. Yun ang importante dyan pag may manual mode. At ngayon na-testing ko na. Tingnan naman natin kung anong masasabi ni Elaine. Let's go! Game, ako na! Ay, Naka-sport tayo, teka lang. ano muna, i-eco mo muna. Tapos ang steering natin ay light. Okay, game. Ang lambot ng steering pag light. Siyempre, light nga. Grabe, feel na feel ko yung dito, panoramic sunroof, ang sarap. Doon mo hintayin doon sa mapuno. Sobrang Parang ganda. relaxing, no? Sa akin, okay naman yung eco pagka stroll ka lang. Okay na okay din siya kasi nga, yung takbong enjoy lang. Takbong easy. Gustong-gusto ko naman yung recline ng upuan dito sa likod kasi sinagad ko. Halos nakahiga ka na, pwede ka nang matulog dito. Tapos yung legs ko, pasok pa dun sa ilalim ng upuan ni Elaine. Napakalaki ng legroom ko kaya napakasarap dito. Yan, pag mga pang-subdivision lang, at saka yung mga pagpunta lang sa malapit, okay na tong eco mode. I-try naman natin yung standard niya. Ayan, normal. Yung standard niya ay normal. Ayan. Yun.
So, tumulin-tulin siya, syempre. Pero ito yung yung mga magandang ipang araw-araw kasi nga hindi ka mabibitin sa power at hindi ka mag-aalangan pag mag-overtake. Ang ganda ng suspension niya, sobrang swabe. Ay, try natin ang busina. Okay naman yung busina. Bagay. Highly visible din para sa akin yung mga sides kasi kitang-kita ko yung harap, kita ko rin naman yung gilid at saka yung 360-degree camera niya, malaking tulong lalo na pag magto-turn ka kasi ipapakita sa screen. Kunyari, pupunta ka ng left, so mag-on yung camera mo sa left, makikita mo yung mga blind spots kung may mga parating, kung meron kang tatamaan. Helpful yung 360-degree camera. Try naman natin ang sport. Para sa akin, pinakagusto ko ang sport mode kasi kahit dun sa iba naming tinest drive at dito, alam mo yung pag sport mode ka na, ready na yung sasakyan mo, arangkadang-arangkada na siya. You know, ang saya, masayang-masaya yung sport mode. Eto, paahon kami, dire-diretso lang. Eto lang ang masasabi ko, mas masaya talaga pag sport mode. Ikaw, Bahan, kamusta yung sport mode dyan sa likod? Para sa akin kasi parang yung sa regular driving gusto ko yung normal kasi medyo natutulinan ako dun sa sports mode eh. Pero kung kunwari na ako, madali, pwede naman yung sports mode. Naiihe, ganun. Nakakatuwa lang kasi pag kunyari dire-diretso ka na naka-sport mode. Pero kung syempre nga pang araw-araw, dun ka lang sa normal mode. Ang braking, suwabe. Eto, tumigil kami. Pababa ito. Ginamit ko yung auto hold function, hindi kami umaandar. So, okay sa traffic. Yung auto hold function niya from stop, medyo mararamdaman mo ng konti yung pag-release niya. Pero sobrang negligible naman, hindi naman siya kapansin-pansin. Feel na feel ko tong sasakyan na to kasi alam mo yun, gusto ko yung mabilis na sasakyan, gusto ko yung komportable, malambot yung steering. Kumbaga saktong-sakto sa personality ko to. Kasi hindi rin naman ako masyadong mahilig dun sa mga twisty-twisty na matulin. Ito yung napansin ko lang na kahinaan niya, yung sa mga twisty-twisty medyo malakas yung body roll. Pero kung sa pagmamaneho ko sa daily driving ko, ito yung saktong-sakto. Okay, ngayon naman itatry ko ang U-turn. Okay, sobra lang ng konti nga sa kalate. Sa dalawa. Ay, sobra sa kalate. Sobra ng konti sa dalawa. Tsaka napansin ko lang, pati yung mga taong mga nasa tabi, nagtitinginan kasi ang ganda-ganda talaga ng itsura niya. Ang CS75 Plus ay nagkakahalaga ng 1,299,000 pesos. Ito naman ang safety and security features niya. Ipapakilala ko na rin sa inyo ang katandem natin dito sa Siangan, Alabang. Hello mga katandem, magandang araw. Ako nga pala po si Nino Jose Garin, Sales Supervisor ng Siangan, Alabang. Iniimbitahan po namin kayo na mag-visit po dito sa Siangan, Alabang para makita nyo po ang mga magagandang units namin. At dito na tayo sa segment na The Good And the best! Una na ako Unang-una, sa listahan, wala kasing cup holders yung armrest sa gitna sa second row seats. Next naman, yung 360-degree cam niya, kita mo naman lahat ng paligid. Pero mas maganda kung mas malinaw pa sana. Yung auto hold function niya din from stop, hindi ganun kaswabe yung bitaw. Pero, konting-konti lang naman. Next na napansin namin dito, yung body roll niya, medyo noticeable siya pagka nagko-cornering ka. Pero ang kinaganda naman dito, yung kalsada kahit lubak-lubak pa, hindi mo masyadong mararamdaman. Okay, sa good naman tayo Yung exterior niya, sobrang ganda ng mga ilaw niya, 'di ba? Eye-catching na eye-catching. Mukhang mamahalin na mamahalin siya, pero hindi pala. Hindi lang labas ang maganda sa kanya, pati yung interior, napakaganda ng mga materialis na ginamit. Yung mga leather niya, mga soft touch yung mga plastic niya, ayos na ayos. Isa pang ikinaganda dito, meron siyang mga drive modes. So makukuha mo talaga kung ano yung gusto mong tulin at saka kung gusto mong magtipid, makakapagtipid ka talaga. At hindi lang yan,
Pati yung steering mo may modes din. Kaya kung gusto mo ng malambot, pwede. Kung gusto mo ng katamtaman, pwede. At kung gusto mong matigas, pwede rin. Maganda rin yung tunog ng radyo niya, 6-speaker system kasi. Isa pa, yung panoramic sunroof, napakagandang tumingala sa gabi. Kasi kitang-kita mo lahat, sagad-sagaran talaga, panoramic from unahan hanggang sa likod. Ang laki rin ng infotainment system screen niya. 12 inches, so kitang-kita mo pag ginamit mo yung 360-degree camera. Isa pang gusto ko dito, yung hawakan ng shifter niya, ang taba kasi saktong-sakto yung kamay ko. Pati yung button dun sa gilid, saktong-sakto sa kamay ko. And last but not the least, napakaluwag sa loob, as in pwede kang mag-stretching dun sa loob. O, sa verdict naman tayo. Kung gusto nyo ng mapormang sasakyan na head turner, labas at loob magandang maganda, at hindi bubutasin yung bulsa mo, pero maganda pa rin ang performance. Ito ang sasakyan na dapat nyong kuhanin. Idagdag mo pa yung 5 years warranty nito or 150,000 kilometers, whichever comes first. So napakasulit na sulit talaga nito. Kaya kung ako sa inyo, punta na kayo sa pinakamalapit na Changan sa inyo or i-click nyo yung link sa baba para makapag-test drive din kayo ng Changan CS75 Plus. Maraming salamat po sa panonood! Sana may natutunan po ulit kayo sa video namin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem. RIT, riding